President of China, Vietnam, Deputy Prime Minister and Minister of Foreign Affairs ng Thailand, Governor General ng Australia, at nakatutok si Kim sa man. Foreign dignitaries, ambassadors at pinatawan mula sa ibang bansa para sa traditional na bandaner sa loob ng National Museum of Fine Arts. Kasama niyang humarap sa mga bisita ang kanyang First Lady na si Liza Araneta Marcos, kanyang mga anak at si Vice President Sara Duterte. Isa sa mga inabang Charles John Brown. May God bless you, Mr. President. Mabuhay. Mabuhay. With the Filipino people, we too, in the international community, harbor the same hope for your presidency and for your nation. Nagpasalamat naman si President Marcos sa mga dumalo at pinigyang tingin ang kahalagahan ng partnership ng mga bansa sa pagkakaroon ng Sheikh Mohammed أهلا بكم في لأتشان تهز الأصالة للمطبخ الآسيوي نكهات عريقة ومميزة وشرف الضيافة. And our recovery from the that will make a more balanced and stable new global environment. Ipinagawa ng Pangulo ang pagkakaisa ng mga bansa na tungkol ng issue ng climate change at binigyang pansin niya ang pagkakaugnay ng political system at relasyong pang-ekonomiya. Toast to the strengthening of our continuing relationships between the Philippines and your country. Cheers. Nabuhay kayo. Tina Pangaliban Perez, nakatuto, 24 oras. Balik na sa pagiging ordinaryong mamamayan ng alian sa isang mall sa Makati si Duterte bago lumipad pa Davao City. Narito ang live na pagtutok ni Marisol Aburaman. Marisol. Atong biyaheng Davao na si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos nga ang departure order sa kanya. Sure, dating Pangulo, matapos ang departure orders na ginawag din na kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Malacanang, ang kanyang nilisan ang palasyo. Madalas ay nagpupunta siya sa ibig sa commercial store at doon naman sa ibig sa Philippines ay bumili siya ng bag. Sir, I'm good. I'm good. say to come here po after Malacanang. Fine. Nag-regulate na ito. Sa eksklusibong panayam ng GMA sa dating Pangulo, hiniling niya sa Sambayan ng Pilipino na suportahan ang bagong administrasyon at yung Bongbong Marcos. There's a new government. The transition has been completed. And we only have one country. We should give to Marcos. Huwag na natin guluhin na isang bayan na ito. Pero pagka wala na sa kasundan, this country will never find peace. Tumulong na ang pabor, Waltz Mas, 0% Green, bilang pagbibigay ubay kay dating Pangulong Duterte sa Billionaire Pilipinas. Sa sentro, pinirmahan ng dating Pangulong 250 book price blanco na naglalaman ng flight details sa kanyang mga nagpapalipad sa anak ng executive. Lumipad si Magalis 4 ng bayan ng Paco nung dumating si Duterte dito sa Naiya ng Nadu. Sabi niya, dumating na raw. Ito, nagpapot na raw siya. Unang-una raw na gagawin niya. Ngayon isa na siyang citizen voting. Should deprive you of so much sleep. Namiss din daw niya magmotor, kaya balak niya magmotor ulit at ipasyal sa ibang mga bayan sa Mindanao. Labis naman siya nagpapasalamat sa Sambayan ng Pilipino sa suporta sa kanya sa 6 na taon ng panuntunan. Tungkol sa napag-usapan nila kanina ni Pangulong Bongbong Marcos sa Malacanang. State secret. Good God. Ayon din kay Duterte,
Hindi pa raw sila nakakapagpusat ni Vicky Sara dahil pareho raw sila nagpapala. Samantala, isang mainit na pagsalubong ang inaasahan sa Davao. After 6 years na ginawa niya sa buong bayan, buong bansa, makabalik niya siya sa kanyang syudad. Papasalamatan po siya ng mga Davao. So, ginawa niya sa buong Pilipinas. Sa kanyang pag-uwi ngayong araw, asahan na gagawin ang Pangulo sa mga programang gabi sa Davao City. At Maraming salamat, Marisol Abduraman. Doon sa kanila. Para sa ilang sa nasuporta ni Pangulong Bongbong Marcos, Bongbong Marcos, kanyang administrasyon, sa bagong ano, ang makasaysayang seremonya ngayong araw. Nakatutok si JP Soriano. Pakikainama at pagdalahan. Hindi yan ilinda ng stroke survivor at 50 anyos si Jennifer para ipakita ang kanyang suporta sa inaugurasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Si Marta naman, lumuwas pa mula Aurora kasama ang ilang kagusto para masaksihan ang makasaysayang araw nito. Nangyari patay lang. ang aming kabuhayan. Ang ilang supporter na maagang nakatanggap ng tinanong pero bakit nagkatensyon sa pila umano sa siksikan. Hindi naman sila naligo dahil bukas ang bintana ng sasakyan ng presidente at first lady at kumaway pa sa mga taga-suporter na hinintay sa kanya sa gilid ng kalsada. Medyo natili tayo pagdaan ng ating presidente. Gaya na lang ng mga tricycle driver. Ha? Kutsenta, glass lang. Sa kanilang perdida. Ang bilamos na. Hindi ko lang magalaga. Di pala nagkita gini ko Guys, second hand. nga, naginamot. Pag-asa raw. Baka gini 150 motor na. Adang, bakti. Kompleto pa yung set na kunan. Bakti tamo. Kaya, Nagkaroon din ng live viewing sa Quezon City Port. Ang nag-abang sa inaugurasyon ng bagong Pangulo. I'm so glad na bumalik kami sa Marcos to continue whatever programs or projects na pinatuloy during the administration of the first Marcos. JP Soriano, nakatulog 24 oras. Tutugan at pasasalang. Nakatutok doon live si Argel Relator ng German TV 1 Mindanao. Argel? Dahil nagpapakita ngayon ang kasiyahan dito sa labas ng Pangwa sa Davao City, kung saan kasalukuyan ginaganap ang isang buong conference sa mga isang buwan sa Bangkaya Davao City. Support ng manabawan ng narito ang picture na may nakasulat ng Salamang Tapo Bigo. Maraming nakaline up ng mga banda at performers na magbibigay saya ngayong gabi. Ang nagpapalo ilang pagkakay at papasalamat sa aning na taong nagpapito ni ating Presidente Duterte ang unang magbabalik. Napamahigit 320 na naman ng Davao City ang nakaliko sa loob at labas ng conference venue upang masiguro na maging matagumpay ang pagkaluto kay former President Duterte. Sa laway ng mahagalapag na ang napiang plano. Mindanao. Pinangunahan ni President Bongbong Marcos ang panunumpa ng kanyang gabinete na magiging katuwang niya sa pagtupad sa sinumpaang tungkuling panguluan ang bansa. Tatlong mahalagang departamento ang wala pang naitatalagang alin hanggang ngayon. Nakatutok si Ivan Mayrin. But now everything is possible. kaya ako manangal sa muscle na yan. Tumataya ka. Lagi na yung dalawa.
Pagkatapos ng Bangalore, nagkaroon ng departure honors ang 21 gun salute ulit para kay President Bongbong Marcos. Bago siya umalis sa kanyang inaugural venue sa National Museum of Fine Arts, pasado alas 3 na ng hapon. Alas 3:27 ng hapon, dumating siya sa Malacanang. Sinalubong siya ng AFP Chief of Staff General Andres Aquino at agad nagsimula. Hawak kamay sila ni First Lady Lisa Araneta Marcos. Kasama nila ang mga anak na sina Sandro, Simon at Vinny. Sinimulan ng bagong First Family ang mga unang hakbang papasok sa palasyo bilang opisyal na First Family. Bumuhos ang ulan bago sila makapasok sa palasyo. Hangin ng tradisyon na hudyat ng kanilang symbolic procession sa presidential residence. Naghihintay na sa palasyo ang mga itinalagang miyembro ng kanyang kabinete. Ito, unang naganap ang first official act ni Marcos bilang Pangulo. I suppose this is the first voluntarily and without mental reservation or purpose of evasion. So help me God. Congratulations. Naroon din si Vice President at Cabinet Secretary Sara Duterte. Petrolyo, ang Department of Foreign Affairs naharap sa nagpapatuloy ng problema ng sigarilyo sa West Philippine Sea at ang Department of Health na hupupas sa ating nagpapatuloy na COVID-19 response. Ivan Merina nakatutok, 24 oras. Pumanaw na si dating Camarines Sur Congressman at dating Budget and Management Office ng Bali ng kanyang personal assistant at nakitaan ng tama ng balas Yandaya sa kanyang kanang bahagi ng kanyang ulo. Itong eleksyon, tumakbo sa pagkagobernador si Yandaya pero natalo siya. Patuloy ang investigasyon ng pulisya sa pagmamatay ni Yandaya. Yan ang mga balita ngayong Webes. Ang puso na At dahil hindi natutulog ang balita, nakatuto kami 24 oras. Hindi natutulog ang mga balita. Kaya para sa pinakasariwang balita, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel para sa mga kapuso abroad. Stay with Russian Power T-Rex. Classic World Dominion. أحد أشهر التصنيفات على الإطلاق. يمكنها اتهام الديناصور بخطوة واحدة ولكنها ليست واحدة. Russian Power T-Rex. أنا وأعتقد أن الأسئلة لتحصل على علاج الأخطاء المرض.
Yeah. There any ID? Certainly bottom over. For Moscow. Little Russian girl. Black Rose, this girl guy. Freedom. Out loud. Hollywood police. Na-discover ko na kung saan magaling siguro. Ang tawag yung akto, tawag ng tato. Mahalaga. Sabi sa rin mo, sino na taong kanta? Sabi sa doon. Sa duwit mo. Ang ginagawa mo, nanonood ka ng board, mag-practice kang kumanta, mag-practice kang kumanta. Doremi, bigyan mo ang Doremi. Kita mo. Ayusin mo, Doremi. Doremi, fa, sol, la. Ganyan ko na, Doremi. Doremi, fa, sol, la. Ay, Rel! Nakikita sa daon ng kapitbahay Ba't nawala? Hindi ko alam ngayon tinatanong kung bakit nitong na yun o nasana itapon. Dito sa video, review ko. So yun guys, makikita Review ko binulsa mo eh. Dun sa video. Hindi ako nasagot. Hindi ko nakikita ko. Ang bulso nga na darabi ko. pinagtatrabaho ng nanay niya. Hindi naman. Ano yung mga branding ng mga anak ko? Isa lang to, hindi ko mga mukha lang mga. Then guys, papacheck up po kami. Titignan namin kung gano'n nakalaki yung nilaki na naman ni Kidlat. Huwag ka umas. Do you know what's unique about Beauty Defender? Air Resin, the shine control film. It absorbs 7 times its weight in water and is combined with SPF 50+. It protects skin aging by 5 years and 6 months, leaving no residue. New Beauty Defender Daily Anti-Aging Sunscreen by L'Oréal Paris. Medyo mo na ngayon. Baka ka man nalililirot mo. Mahal na ko talaga nakamukha ko. Pero kasi may panga kasi. I-unfilter ko kano ana. Kabila. So guys, yung mga may buntis na misis na first month pa lang, ito po yung mga titiisin nyo. Yung mga pangumunta sa mga sister. Pukaw na ko nun. Yung iba't pag nakablas yung camera eh, puro kapangitan yung sinasabi mo. Sinasabi nila pogi ako pag dalawa lang. Ito na. Teka mo na hindi. Ipagkalat mo na pogi ako. Pag
Tatagamitin mo nung Father's Day, gusto mo, hindi mo nabasa, hindi ka nag-message. Ano? Hangunin mo ako ng ganyan na. Bakit? Bakit ang mga idea ba? Tapos yung mga first week, ito ano? Bakit mo kay Iki naman? Sino ba active? Sabi mo nga? Ikaw ang pinakamagandang regalo ko sa anak natin. Wait lang, hindi pa tapos. Bukod sa pogi ka na, alam ko na alagaan mo kami na mabuti. Oo, naka-private ka, pero Bakit naman naka-private naman? bukod sa pogi. Pogi kasi pang bata yun. Kakain sa bata. Wapo! Hindi ka word. Pa-comment nga guys kung kailangan ko talaga ipahit ko. Kasi na-convince ako dito. Dahil na wala nga akong pangat, tapos tatanggalin pa rin yung binote ko. Talagang lalabas talaga yung ano eh. Isip mo na, alam mo na bago tayo natanggal mo yan. Iisip ko yung ano. Maganda ng mukha mo. Ito, minumontas ko sa sarili ko. So ayan guys, available na. Bago natin t-shirt. Ang itura ay bigla bago lumabas. Wow! Ready na po ba? ورحمة الله وبركاته معكم. It's time to rethink brushing. New Sensodyne Nourish. Nourishes and strengthens with natural for a cleansing sensation. Invest in healthy teeth. W. Yan yun. Yan mo.
po.
taga na siya ako.
Rising sensation. Invest in healthy tea. What happens after a press of a button? Small action for a better tomorrow. If you're curious about the whole story, check out LG.com. Nakatadulaki ang video mo. Ano yan? 20-20. Nakatadulaki. Hindi naman, ako naman makawatin. Magbagat. Gabasi lang una. Basig mata dyan. Unang nakatadula man ng video. 1 minute. Cuma nga video amin to si Ramito. Sige bagpagakan niya. Buwad mo wala. Gilaining. Shader at type of sa tarang.Alo. Kapatatan ko ka.Alo.
Dardar sumaya. Eh? Ito, kunalutang gusto. It's time to rethink brushing. New Sensodyne Nourish. Nourishes and strengthens natural hair. Cleansing sensation. Invest in healthy teeth. Ang ganda. Walang problema lang, sige. Wala ako sa bahay. Walang problema lang, sige. Wala ako sa bahay.
an aura of confusion and despair. Tell me, Swan, what did you see? I saw a familiar place, covered in strange shadows. Shadows that are in plain view, yet hidden, waiting to pounce on fear. Crawling silently among us. Releasing poisons of deceit and hatred. Shadows that soar and grow in power. As chaos unfolds and consumes the world. Gusto ko tinanong nga rin. Pag-short nga rin. Thank you. How did this vision of yours end? I died. All was lost. The worst nightmares haunt us when we face it. At last. Ano kaya? Antibiotic na nag-gawin siya, kaya din mag-ano, hilom eh. Anong trim gagawin? Anong bang cream yun? Binili ko sa ano? Sa Batika. Medyo mahal nga lang. 2 kilo. Kasi makirot kasi, kaya gusto ko yung matanggal yung kirot. Wish you could be in dreamland. But you're living in my Kaya, wow, maganda ko yan. May set naman cover up. Pero Ate, ano, may nagustuhan akong ano eh. Sasad ko sa'yo mamaya. Yung may, ano din siya, may roses din siya, tsaka ano, butterfly.
Thank you. Thank you so much. Guys, maraming salamat. Pag-iod na ako.